Welcome to the Kuya Dev podcast, where we explore the ins and outs of building a successful tech career. My name is Rem, your Kuya Dev, and I'm excited to have you join me for this episode. Whether you're just starting on your career, looking to shift careers into tech, or hoping to grow more as a tech professional, this podcast is for you. Thank you for tuning in, and together, let's enjoy the episode. If you're the type of person who wants to constantly improve, learn and grow, di ba nakakainip minsan ang bagal ng progress mo? O di kaya naman, isa ang taong takot magkamali? Like if developer ka, tapos takot na takot ka mag-deploy, kasi baka masira ng code mo ang production. Normal lang naman yan pareho. Pero alam nyo bang may isang bagay na pwedeng maging solusyon sa dalawa? At yan ang feedback. Seeking feedback is a very effective way of making yourself a better developer. Actually, underrated ang feedback. Pagka narinig natin ang feedback, ang usual na naiisip natin ay yung may ibang taong kakausap sa'yo. Madalas, boss o nakakataas sa'yo para sabihin sa'yo how well o how bad you're doing. Pero siguro sa marami sa atin, ang naging experience, na receive lang ng feedback. Pag kamiy mali, tayong nagawa. Bihira ata talagang may mga boss na mahilig magbigay ng good feedback. Kaya, gets ko rin kung sa iba sa atin, natakot pagka bibigyan ng feedback. O di kaya naman takot mangingi ng feedback. Kasi, sino ba naman ang may gusto makarinig ng di maganda, di ba? Pero ganito yan. Paano mo malalaman kung anong mga bagay ang kailangan mong baguhin at i-improve kung wala kang natatanggap na feedback galing sa iba? Sa buong buhay ko, di ako natutong mag-swimming. <laughs> ang layo bigla, no? <laughs> Pero, may kinalaman to, promise. So, yun nga. Never ako natutong mag-swimming. Una, kasi matangkad ako. Di ko kailangan. Pero, pag malalim yung swimming pool, titengkayad lang ako. Okay na. At isa pa, tulad ng marami sa atin, takot ako magkamali dati. Saka mapaya na masabihang pangit yung form ko pag lumangoy. Mas lalo na pag swimming, na pagka nagkamali ka, lunod ka. But this year, I decided to teach myself how to swim. Freestyle. Paano yun Kuya Dev? Tuturoan mo sarili mo mag-swimming? Kaya ba yun? Dito papasok ang concept ng feedback. Oo, wala akong swimming coach. At di muna ako nag-enroll sa, sa training center. So, walang ibang tao na makapagsabi sa akin kung tama o mali ba yung form ko. Di ba? Eh, saan ako makuha ng feedback? Isa ito sa mga di rin alam ng marami sa atin. Pwede kang makakuha ng feedback galing sa ibang bagay, bilang sa ibang tao. So, paano ako kumukuha ng feedback? Ginabit ko yung isang waterproof na action camera ko, tapos kinukuha ng ko sarili ko mag-swimming. Tapos, i-review ko yung video Then, maghahanap ako ng video sa YouTube para i-explain kung bakit ganito, bakit ganyan. Bakit ako lumulubog? Bakit ako nahihirapan sa breathing? Bakit ako mabilis papagod? And so far, ang laki na na naging progress ko. Kung dati, kahit 10 meters lang, pagod na pagod na ako, yung sobrang lala ng hingal, ngayon, kinakaya ko na pati 500 meters. Siyempre, may painga in between, tapos lumulubog pa rin yung lower body ko. Tapos, di ko pa ma-perfect yung streamline na nakalutang talaga yung buong katawan. Saka, di pa ako marunong mag-turn yung tatumbling ka. Di ko pa alam yun, pero isusunod ko na. Pero, grabe. Di ko na-imagine na ganito kabilis magiging progress ko. Yung 500 meters na yun, bihira ako makaramdam ng hingal kailangan ko na lang tumigil kasi pagod na yung arms saka yung upper body ko. At dito ko na-realize yung importance ng feedback. If I continued with the way I used to swim, I don't think I've ever gone past 10 meters. Kasi, akala ko, dinadaan lang lahat sa pagpatpatibay ng baga, saka sa bilis ng sipa, saka hagod ng braso. Hindi pala, kaya pala kahit relax ka lang chill ka lang sa stroke mo basta tama yung form mo kahit nga di ka masyadong sumisipa ang bilis ng galaw mo sa tubig tapos halos di ka inihingal galing eh and i wouldn't have known all these things if i didn't seek the feedback through watching my swim videos and researching on youtube guys that's how extremely powerful feedback is. Ganun rin nung una akong nagtatry mag-shift sa tech. Yung mga interview ko, kahit pangit man o maganda ang naging performance ko, lagi ako nangyihing ng feedback pagkatapos. Because there's always something I can improve. And every feedback I received was very valuable. Each feedback got me closer to achieving my goal of getting into tech. If I hadn't done that, I would have done things the same way each time. Magiging paulit-ulit lang yung mga pagkakamali ko. And I wouldn't have gotten into tech. O baka it would have taken me longer. Na baka nag-give up na lang ako. Dito sa current team na hinahawakan ko. We have this junior developer na high performer you wouldn't even imagine na just a few months ago, isa siya sa mga di maganda ang performance. And truth be told, medyo nagdelikado, muntik na siyang matanggal. So, what turned things around? Hulaan nyo guys. Grabe naman. Tagal-tagal ko na nagsasalita rito. Ewan ko na lang kung di nyo pa masagot. Feedback. He was very receptive to feedback. At proactive siya. Pinipiyam niya kami ng na CTO namin, asking for feedback. At pagka sinabi mo talaga sa kanya, ginagawa niya. Kaya sobrang tuwang tuwa kami sa kanya. And now, he's become very valuable to our team. Now we can imagine functioning without him. To do that turnaround in just a span of a few months was incredible. Kasi yung mga dating developers na kapareho niya ng sitwasyon dati, hindi talaga nagbabago. O kaya mag improve saglit pero babalik rin sa dating gawin. Kasi mahirap talaga magbago. Mahirap makatanggap ng negative feedback. Pero siya hindi. Sinasa puso niya and is always excited to receive feedback. So guys, don't be afraid of feedback. Lalo na negative feedback. Oo, masakit, mahirap, pero yung gaya ng sinabi ko, it's one of the most effective ways to help yourself grow faster. At isa pa, a lot of us don't know this, pero karamihan ng mga tooling and systems natin sa software development, they're built on the concept of feedback. Bakit tayo nagsusulat ng test? Dahil ba inutos lang ng tech lead natin? O yun ng best practice? Hindi. Para sa atin yan. Kasi it's one way for us to receive feedback. Kung may mali ba sa code natin o kung may masisira ba tayo. Ganun rin yung ibang tuling natin. Lahat na nagbibigay ng feedback. Linting, spell check, code formatting, code review, QA, UAT, syntax checking, error messages. Yan, error message. Tayo mga developers, naiinis tayo pag may lumilitaw na error message sa code natin. Pero kung titignan mo ng maigi at iintindihin mo yung error message, it's feedback. It's actually trying to help us and prevent us from deploying our mistakes and bugs in production. At madalas, Hasabihin naman sa'yo ng error message kung saan ka nagkamali. Ayaw ba natin yun? If you're a data scientist or AI or machine learning engineer, ganun rin yung concept pagka nag-train ka ng model. Yung backpropagation is a form of feedback for a model to determine kung alin yung mga bagay na kailangan niyang baguhin para sa susunod na iteration, mas malapit na siya sa ideal parameters. ba? Diba? And one important aspect of feedback is that you should get it as soon as possible. May tinatawag na feedback loop. Kung gaano katagal bago ka makakuha na feedback, ganun kalaki yung feedback loop mo. For example, sabihin natin may mali ka sa code mo, tapos kinabad ka, di mo tinest. Pero di umagal yung di umangal yung code editor mo. Tapos wala kayong automated test at wala rin kayong QA. Nagkataon, tinamad rin yung senior, inapprove lang yung PR mo agad. Haba eh, 10,000 lines. <laughs> so, ayun. Pagka-deploy sa production, boom! May bug. So, yung naging feedback loop mo, ang haba. Sa production mo pa nakuha yung feedback eh pagkaandun na, matindi na ang consequences. Kaya, napakalaga na dapat maliit o maikli yung feedback loop. But how do you shorten the feedback loop? By taking advantage of your tooling and your systems. Kung sana tines mo bago mo ginawa ng PR, o kaya nahuli ng code editor mo, o kaya sana nakapagsulat ka ng test, o sana may QA kayo. O sana pinutol-putol mo yung PR mo para madaling ma-review ng senior nyo. Maraming pwedeng pagkuhanan ng feedback. At every stage of the development cycle. Kung may point na pwedeng pagkuhanan ng feedback. Mas maganda. The sooner you get the feedback. Mas maganda. The shorter the feedback loop the better. Kasi the larger the feedback loop, the larger the risk becomes. Tulad ng binigay kong feedback sa mga dating junior namin na sobrang tamad mag-test ng code bago niya ibigay sa QA. Sooner or later may feedback na darating sa'yo pagka nagkamali ka. Nasa iyo na lang yan kung kailan mo siya matatanggap. O kung kailan mo siya gusto matanggap. At kung gaano kabigat. Gusto mo bang makuha yung feedback habang tinetest mo sa local mo? At ikaw pa lang ang apektado at makakaalam? At madali mo pang mareremedyohan? O mas gusto mo bang makuha yung feedback habang binibigyan ka na namin ng termination letter? Thank you for joining me for another episode of the queer Dev Podcast. If you enjoyed this episode, please like, subscribe, and share it with your friends and colleagues. If you have comments, suggestions, questions, stories you want to share, or any topic you'd like for me to discuss, drop me a message via puya.dev.com/contact. You may also join our community by visiting techcareershifter.com. Until next time, keep learning, growing, and chasing your dreams. Thank you again for listening, and I'll see you in the next episode.